Amazing channel, mega loud shoutout. Good evening, good evening. Amazing, saglit lang ha, bigyan kita ng jacket. Sir Yax, mega loud shoutout. Salpak lang natin tong Sir Yak, saglit lang po. Nag-sample lang ako kanina, tinignan ko lang kung ano, tama yung form na ginawa ko. May laro po tayo. Wait lang guys ha. May bago tayong laro. Get your essentials. So Yax, may bago tayong gagawin. Magpa-practice tayo sa gagamitin sa sa Granel S ni Ma'am Risa. So ruleta to pero may ano po. Pag napili po yung pangalan nyo, panalo pa rin po kayo. Hintay lang kayo guys. Hintayin natin yung ating admin. At si Ma'am Risa Kay. Sana pili po ako kahit CP lang. Pang online class po at sa TC, sabi na amazing. Amazing yung ating cellphone is pag nagla-live sim. Ito, dikitan mo to si Ma'am Risa Kay. Amazing channel. Ito yung dikitan mo si Ma'am Risa Kay. Yan yung mamimigay na ang gadget sa kanyang Granel S. Ayan, si Risa Kay. Dikit kalembang mo yan. Sa December 15 yan. Amazing yung magkakaroon ng entry sa gadget yung mga nag-share sa kanyang live. So dapat dikit kalembang yan si Ma'am Risa Kay para pag nag-live puntahan nyo po. Mami mega loud shoutout, Ma'am Rancel shoutout, Ma'am Jocelyn, Ma'am Shanilyn shoutout. Ma'am En shoutout. Paano po sumali para maging Team Risa Kay Ma'am Tep? Sir Yax, po, may channel po kayo Sir Yax, no? I-add po namin kayo sa sa GC. Sa Facebook po. Mega loud shoutout po sa lahat. Wala po Ma'am Tep, taga-support lang. Walang channel name si Sir Yax. Walang channel name, walang channel. And amazing, yan ang magkakaroon ng Granel S at saka bukas amazing channel, meron siyang LS. Punta ka.
Tamsak, Ma'am Ens. Tamsak, Ma'am Ens. Ano ba yan si boss? Anyari, boss? Tamsak, Ma'am Ens daw. Ang sabi? Dan Aljur. Guys, baby pa yung bahay ni Amazing Channel. Amazing Channel yung bahay mo. Lagyan mo ng picture, be. Guys, bukas may may LSC Ma'am Risa. Amazing Channel, punta ka sa kanya kasi may pa-Gcash doon, laro kayo. Dito, may laro din dito. May gagawin tayong laro para sa Grand LS ng ating Ma'am Risa K. Hintay lang kayo guys. Hintayin natin ang instructions ng ating admin. Mega shoutout po, Ma'am Jasmine. Sabi ni Boss Butchog. Tapos na ako sa form ko, ma'am. Nilagyan ko na orange form na title. Copy, Ma'am Ens. Connect na po sa host. Amazing Channel, shoutout sa iyo dyan. Amazing, baba ka ng bahay mo dyan. Dagdagan ko yung bahay mo. Bell all ka na ulit. Amazing. Mega shoutout Team Risa. Sabi ni Sir Taogama. Tamsak. Mobile gamers po. Sabi ni Amazing. Dan Amazing Channel. Ayan, balikan mo si Renzel. Yung mga binababa dyan ni Nightboot, lablabin mo. Nagbibigay din sila dyan ng na ang saging. Ito si Renzel Amazing. Suklian mo siya. Yan, nagbaba siya, Renzel Francisco. May bahay din dyan. Ang Ens Vlog at saka Ban Lloyd. Ma'am Jocelyn. Nasaan yung bahay ni Ma'am Jocelyn? Boss Butchog at saka Sir Aljur, na daw sa'yo si Amazing. Ma'am Te, para saan po yung ruleta? Sabi ni Ma'am Shanilyn. Ma'am Shanilyn, nagtatry po tayo ng bagong game para sa sa LS ni Ma'am Risa, sa ating Grand LS. Yung bagong game po yan.
Ma'am Josie, may galaw shout out po. Good evening. Ma'am Josie, shout out. May galaw shout out sa inyong lahat. Sabi ni Ma'am Rancel. Lalala shout out sa dyan. Ma'am Lalala, iba yung form, ha? Ma'am Lalala, iba yung form, ha, na binaba natin. Iba pa yon. Saglit lang. Hindi ko pala nabura yan. May response na dalawa. Saglit lang. Okay, dalawa pa lang naman. Ano ba yung settings dito? Ano ito settings? Okay. Guys, i-delete ko yung form dito, ha, na meron kayo. Kasi ang mangyayari niyan, may mga colors kasi yan. So, i-delete ko lang to. Hintayin nyo, guys. May instruction dyan si Ma'am Ens. Wait lang guys ha, kasi may magbababa dyan ng 5 form. 1, 2, 3, 4, 5. May magbababa dyan ng 5 form. So, pipili lang kayo ng form at kulay. So, yung form may specific kaming mga kulay. Dan Ends Vlog, sabi ni Amazing. Thank you, Amazing Channel. Baby pa yung bahay ni Amazing. Kaya dyan lang kayo. May magbababa kami ng form. So, sa mga form na yon may kanya-kanyang colors na nandito sa ating ruleta. Pipili lang kayo ng isa kung saan nyo gustong mag-fill out. Kung sa color red ba, sa violet, sa orange, black, or pink. Guys, ito may price to May price na halik at yakap. Anong gusto nyo? Halik, yakap, or upo sa muka? Aray ko. Amazing, bigyan kita ulit. Diyan ka lang. Ayudahan kita. Nabigyan na kita ng isa, no? Wow! Sabi ni Sir. So, dyan lang kayo, guys. Hintay-hintay lang. Amazing Channel, dito ako sa yung bahay ulit. 56 ka na. None of the above, sabi ni Ayaw talaga, ayaw. Hintay lang kayo guys. Wait natin ang signal ng ating admin at Ma'am Risa. Basta bagong game to guys, bagong game. Isa lang kulay, pwede magpa-entry. Ang makakadalawa o higit pa na kulay is void na agad, sabi ni Sir Van Lloyd. Ano ba yun?
Amazing, lablabin mo lang dyan si ano, yung mga binababa ni Nightboot. Anyan si Sir Van Lloyd, oh. Nag-ayuda ko sa'yo, 57 ka na. Hi po, Sir Van, sabi ni Ma'am Jazz. Asa na si Amazing? Amazing, andyan ka pa ba? Baba ka ng bahay mo? Tamsakdan ho, Sir Carlo. Mega loud shout out. May bago tayong game, Sir Carlo. Ruleta. Hintay lang kayo, guys. Hintay lang kayo. Amazing, maglablab ka dyan. Nandito ako sa bahay mo. Happy 58 ka na. Sir Albert, shout out. Huwag kalimutan mag-thumbs up, guys. Mobile, 59 ka na. Lablawin mo yung, yung binababa dyan ni Nightboot, please. Gawin kitang 60. Salit lang, guys. Do you want to dance? Alam na di. Sorry po. Sorry po. May tumawag lang. Hello, Ma'am Inday. Sir Albert, shout out. Boss, shout out. Amazing, shout out. Ayun, nagbaba na ng form. Si Ma'am Erica. Ma'am Erica, dapat lagyan natin ng color, di ba? Kunwari yung sa'yo, Erica, red, tapos yung link mo. No? Mas maganda siguro, no?
Sa tingin nyo, Ma'am Ens? Kunwari, nababa si Ma'am Erica, ilagay niya yung color niya. Ako magbababa ako, ilagay ko yung color ko. Pa-check ako. Saglit lang. Naka-untitled, wala namang untitled form. Ganito siya, oh. Ma'am Erica, ganire ang iyo. Yung sa akin, ibaba ko din. Kaya pala nagbukas siya ng dalawa. Dalawa yung ano. Shout out dyan, Rhea. Shout out. Saglit, ibaba ko yung akin. Naka one respan lang yung akin eh. One respan. Guys, pa-check nga, pa-open sa inyo. Okay naman sa akin. American yan yung akin, yung binaba ko. Okay naman, nakikita ma'am. Yung sa'yo nakikita naman. So itong akin. Ayun, sa akin okay naman. Lumalabas yung form. Ayan guys, oh. Team Black Violet. Ma'am Erica, ilagay mo sa'yo. Okay. Okay, nasaan yung akin? Control D. Okay guys, andyan na yung mga form. So, makinig kayo guys. Pipili lang kayo ng kulay. Isang kulay lang. Pipili lang kayo ng isang kulay. Kung team red kayo, orange, black, and violet. Tapos kay Ma'am Risa is pink. Pipili lang kayo ng isang kulay lang. Kung may ibang name kayo sa ibang kulay, void po yun. So, dapat isa lang ang ipipill out. Hindi makapasok sa form ni Ma'am Erica. Sabi ni Sir Tao Gama. Ma'am Erica. Pa-check po ulit. Ang lumalabas kasi kay Ma'am Erica, you need permission. Tapos, pindutin nyo lang yung Google Form. Pindutin nyo lang yung Google Form, tapos go to Forms. Para pupunta siya doon sa form ni Ma'am Erica. Ma'am Erica, yung sa'yo kasi, untitled form. Ganito kasi sa'yo, Ma'am Erica, oh. Sino si Ma'am Erica? Ma'am Erica, yung sa'yo ganire. Ganire yung sa iyo. Dapat itong option mo, i-delete mo ite, tapos yung title mo, lagyan mo ng orange, o ay red, ganyan. Lord, shout out. Ganito yung sa'yo, Ma'am Erica. Saan natin pwedeng... okay. So, dito na lang ilalagay sa question. Bahay talaga itsura eh.
Ibahin ko email, Ma'am Tef. Wait. Guys, yung kay Tef ba sa Orange, Team Orange, okay na po ba? May dalawa ako dito, Taogama at saka si Shanilyn. Pinili ang Team Orange. Sir Carlo, sali ka Sir Carlo. Team Violet. Yan, Team Violet is si Ma'am Ens. Ang Team Black si Sir Van Lloyd. Sir Lord, shoutout. Pipili lang kayo ng kulay na gusto nyo. Magbababa po kami dyan. Mayroon po tayong 5 colors. Ito po yung ating ruleta. Pipili kayo sa form na ibababa. Red, violet, orange, black, or pink. Pipili lang ng isa. Isa lang. Kung nagkaroon po kayo ng name sa mga ibang colors, void po yun pag nanalo po kayo. Kaya dapat isa lang. Sir Carlo, shoutout. Join ka na Sir Carlo. Mega loud shoutout everyone. Angelo Harang. Wait, Ma'am Tep. Ayan, hintayin natin si Ma'am Erica. Si Ma'am Erica ay Team Red. Si Sir Van Lloyd, Team Black. Isang kulay lang dapat mag-form. Isang kulay lang dapat ang form. Guys, ang form, kung ang kulay na napili mo ay red, doon ka po sa form na red mag-fill out ng channel name. Kung napili mo po ang Team Violet, doon mo po ilalagay yung pangalan mo. The rest na kulay, hindi ka na pwedeng maglagay kasi pag ikaw ang nanalo, tapos may mga name ka sa pink, black, orange, void po yun. Kaya dapat isa lang. Ma'am Risa, mega loud shoutout. Salamat po sa iyong pa-thumbs up. Thank you. Good evening po. Ma'am Tep, dyan na po ako sa orange. Ang nasa team ko, si Sir Taogama, si Shanilyn. Ma'am Lalala. Ito po yung form ko. Pili lang po kayo dyan. May binababa po silang ibang form, ibang kulay po. Anong form? Amazing channel ka. Okay. Basta ang pilihin nyo lang isang kulay lang ha. Sige amazing. Pumili lang po ng kulay, hanapin ang link ng kulay na napili. At mag-fill up ng form. Void ang mag-fill up sa dalawa o higit pang kulay.
Isang kulay lang po mag-fill up sa form. Robtag, may jacket na. Pili lang kayo ng kulay dyan, guys. Andyan yung mga link. Tama po ba? Done form, Team Red. If ito ay game na talaga, void na po ang makadalawang listahan ang salihan. Sabi ni Ma'am Ens. Team Pink. Ayan na, nagbaba na si Ma'am ng Pink. Tagal ng Pink, sabi ni Mami E. Mami E, shout out! Ayan ang Pink. Ma'am Admin, ang tanong, paano po ang mga alagad? Paano po ang mga alagad? Kasi naka tayo, di ba? One entry lang tayo. Kasi dalawa naman ang ating Ma'am Inday, ang mangyayari pagkatapos lahat mag-fill up ng form, mag-i-spin ng isa, then i-check yung mga pangalan. Send sa GC yung mga pangalan kung may nakadalawa o higit pa. Ayan. Isang palista lang po tayo. Bawal alagad para isang account lang. Haha, sabi ni Ma'am Erica. Paano yung mga So, bawal ang alagad. Paano pag may dalawa tatlo silang gadget? Paano po pag nadoble ako sa form? Sabi ni Sir Taogama. Void na, Sir Taogama. Pag napili ka, void ka na.
Dapat isa lang. Isang kulay lang. Mayaman sila, 3 gadget. Sabi ni Ma'am Lalala. Ma'am Tep, maraming gadget dito. Hiramin ko phone nila, lalo na dadami entry ko. Kawawa naman ang iba na isang phone lang, haha. Bayad ako. Sige Ma'am Jocelyn, basta nag-fill out po kayo ng form. Ayan guys, sabihin nyo na pag done kayo sa mga form ha. Ang meron sa akin dito, yung alagad ko, si Ma'am Lalala, Shanilyn, tsaka si Taugama. Yung logo nila, di naman mapapalista. Ayan, okay. Nasa ng orange na form, sabi sa Angelo. Ito po sa Angelo. Kung may mga alagad sila, bawat alagad nila, isa lang entry. Mapapasok nila sa bawat kulay. Kaso, ligwakan po ito ng kulay. Ligwakan ng kulay. So, nakaligwakan daw ng kulay. Ma'am Lorraine, may shoutout. Ayun, Ma'am Lorraine, pili ka na ng form dyan kung anong kulay ang gusto mo. Isang kulay lang pong pipiliin. May mga binababa po dyan na link. Team Black, Team Orange, Team Violet, Team Red, at Team Pink. Isang kulay lang pong pipiliin. Kung may mga ibang name po kayo sa ibang color, void po yun. Ayan, done form? Wala na ba? Yes, host. Thumbs up host. Si Ma'am Megalat, shoutout. Kung Team Black yung mauna matapatan ng ruleta is ligwa. Lahat ng nasa black, pero bawat spin check po ng name kung may naka-dobling kulay na napili. Megala shoutout Ma'am Sassy Ma'am, dan red po, sabi ni Ma'am Lorraine. Okay guys? Ma'am Ens? Tapos saan po ang violet, ma'am? Ma'am Cherry, andyan po si Ma'am Ens. Ma'am Ens, violet daw ang gusto ni Ma'am Cherry. Ayan, Team Violet. Diyan lang kayo guys ha, kasi bagong laro ito. Sa LS ni Ma'am Risa K. Para trial pa lang po to, sabi ni Ma'am Lalala. Ma'am Cherry, shoutout sa iyo dyan. Guys, huwag kalimutan mag-thumbs up, please. Kala mo naman, dami-dami natin kapag thumbs up.
Ayan. Ang unang mapipili, ligwakan po ng kulay to ha. Ligwakan ng kulay. Parang mag-isa lang ako maligwak ha sa Team Pink, sabi ni Ma'am Lady Boss. Hello, Ens Vlog, sabi ni Sassy Ma'am. Ayan guys, mag-start na ba Ma'am Ens? 40 seconds to. Gawin natin 50. Gawin natin 50 seconds. Void na agad si Sir Toroy. Ma'am Ens, ikot na po ba? Opo, game na yan guys. Ligwakan to ng kulay ha. Ligwakan. Ready? Bakit? Ligwakan. Kung sino yung nasa violet, red. Ayan, ligwak lahat ng 1 minute. Hala! Hoy, ligwakan to! Ba't yung pinagpipray na orange? Ligwakan to guys, kung ano yung mapili ng ruleta. Pag pink ang natira, Lady Boss, at ikaw lang ang naka-entry, hindi mag-spin ikaw panalo. Pero kung dalawa o higit pa, matitirang kulay, spin po yung mga naka-entry doon sa naiwan na kulay. Ala! Oh my God! Ayun, pink daw, pink. Ano to, i-remove? Ma'am Ens, i-remove ba ito? I-remove natin ang pink. Tama po ba? Hindi naman pink yan yellow eh. Agoy. Okay, alisin natin yung pink. Tama po ba? Remove. Sige po. Pink, saglit lang po. Saglit lang guys. Wait lang po, wait. Listen to me, hear me. You can't stop chasing your dream just because somebody in your life is chasing you. You can't stop believing in yourself just because somebody in your life don't believe in you. You can't stop chasing the dreams of your life just because you know when you do it, you're gonna have to. Nag-send na ako sa Nag-send na ako sa GC. Nice. Dapat send muna sa GC, mga kulay, kung sinong andoon. Nag-send na po ako sa GC. Wag nyo na tignan. Nag-try pa lang po tayo. O, ayan. Ayan, wala na ako. Alisin ko na to. Try lang naman pala eh. Wala daw.
Kaloka. Kaya mo na sir, wala daw, walang price to sir, tawag. Okay lang yan. Next time, hindi na tayo maliligwak. Naka. Ang sama talaga, Ma'am Erica. America! Goodbye. Ayan na, dalawa na lang. Guys, hintayin nyo guys kasi ito yung isa ito sa mga pag-games sa Grand LS ni Ma'am Risa K. Para alam nyo na. Alam na natin. Kami na lang ni Mami. Ewan nga no, black tsaka red. Pag-uusapan kung okay itong game. Violet, goodbye. Okay, ngayon, sino yung team ni Sir Van Lloyd? Hindi, Sir Taogama. Ang mangyayari niyan, Sir Taogama, kung sino ang nag-fill out sa form na black, i-spin yung mga pangalan. Tama po ba? Mag-i-spin ulit ng pangalan. Explain niya ni Sir Van Lloyd dyan po, sa baba. Sir Van, ako lang po nandito. Parang wala po ata. Sir Van, ako lang po ang nag-send ng form. Saang GC po ba kayo? Parang naligaw po ata ako ah. Ayan. Nako, saglit. Taogama, void na siya kasi meron siya sa akin. Orange. Si Yax Tabanas, Johnny Vance at admin ni Risa K ang andito. So, ang mangyayari, ilagay dito sa spin. Tama po ba? Kung sino yung mga nasa team black, ilalagay po ba? Opo. So, andito si Yax. Si Sir Taogama twice kasi na nag-fill out ng form. So, void na siya. So, si Johnny Vance. Buti na lang, walang price to. Okay, so andito na po tayo. Bakit dito sa form ang nag-send lang? Dalawa lang, sir. Dalawa lang tayo. Paano kay Team Red?
Ano na guys? Sabi ni Sir Johnny Vance. So, ganun po yung magiging laro natin. Yun yung magiging laro natin sa susunod na LS. Pag-uusapan kung okay ba. Di na ako nakarelate di na ako ruleta. Game na ba yan, Ma'am Tep? Ma'am Renzel, huwag kang mag-alala. Wala siyang walang price. Sa trial na labas. Sa totoo, ayaw piliin name ko. Sabi ni Johnny Buns. Ate Risa, type mo or hindi. Okay na ba or hindi na? Hindi. Ikaw, Ma'am Inday, pwede magpalit ng game. Okay siya sa akin, Ma'am Ma'am Ens. Pwede magpalit ng game. Sabi ni Ma'am Ens.
Gusto nyo i-try natin ngayon yung ruleta name at ruleta price. Rul- okay po. Hindi daw pwede guys. Hindi pwede. Mhm. Same old thing keeps me around. If you wanna come around, baby, it's cool. And if you wanna fuck around, baby, I do. Just wanna be alone with you. Kasi ako nalito talaga. Nakita ko yung violet na form. Yun na lang pinindot ko. Haha. Di ko Di ko alam kung kanino ang violet. Kahit shorten yung form, Sir Van, then lagyan ng initial color lang. Or kay night boot, pwede din po. Ay, opo. Kay night boot. Hmm. Sa description box na lang daw, Ma'am Tef. What was your name again? See so many of them come. Want me just play pretend? All your girls, they just wanna have fun. But it's the same old thing that we all see. Same old thing that keeps me keen. But I just wanna be alone. Just wanna be alone. Same old thing that keeps me around. Kayo po, kung pwede kayo, night boot. If you wanna come around, baby, it's cool. Hello, night boot. Fuck around, baby, I do. Just wanna be alone with you. With you. Ayan. Gusto nyo i-try natin ngayon yung ruleta name at price. Sabi ni Ma'am Risa K. Ruleta name at saka price daw. Gusto daw i-try ba? Hindi na pala pwede sa description box, sabi ni Sir Van Lloyd. Okay po tayo dyan, sabi nila. Doon pala ilagay ang babakasan para wala ng babakasan sa chat box.
Bago pa lang mag-LS, ready na ang form para na-set na agad kay Nightboot. Ayan. Ano i-try din ba natin ngayon? Sabi ni Ma'am Lady Boss. Okay, ma'am. O sige, Sir Van. Sabi ni Ma'am Risa. Ano i-try natin, guys? Kung bukas ang LS, send na natin yung link ng form para tonight maset na agad or tomorrow morning maset na kay Nightboot. Guys, meron akong magsisimba kami ng umaga. Pero abot naman siguro na alas 10. Mga 6 andun na siguro kami sa Manawag. Saglit lang naman yung 6, 7, 8, 9. John Vincent, salamat.
po ako ng form. Saglit lang guys. Name, tapos... Ma'am, nagbaba ako ng ng form. Tama ba to, Ma'am Ens? Nasa ruleta? Guys, yung form na binaba ko, saglit lang, spin, is ano ko ngayon, ipin ko guys.
Ma'am Ens, okay po ba itong form? Ma'am, try lang ito, no? Try lang itong ano, itong price ruleta natin. Iikot na po ba to? Done na kayo sa form, guys. Trial pa lang naman to, di ba, ma'am? Tapos na, guys. Okay, ikot na natin to. Unang spin. I-spin lang ito. I-spin ko na to, ma'am. I-spin ko na ba to? May 22 na tayo sa form. Name muna. Tapos yung price ruleta. I-spin muna yung name. Tapos yung price. Tama po ba? Gotcha. Lo. Nyari. Lo. Dapat Teams lang pala. May Gcash kasi to eh. Name tapos price po alternate po, Ma'am Tep. Okay. Okay na po ba to? Okay na. So, magdi-names muna tayo. After ng names, i-spin ulit natin yung mga prices. Tama po ba? O, spin na natin. Para magkaalaman na. 60 seconds.
Wala pang price ata to eh. Baka go si Ma'am Erica. Go 10 pesos. So, mga price is 10, 20, 30, 40, 50, hanggang 100. Guys, ha? O, sila lala. O, remove na natin. Remove na po ba? Guys, try lang to ha. Huwag expect muna. O, remove. So, price naman. Spin ulit tayo ng price. Tama po ba? Okay, only daw. Sige, add kita mamaya, Ma'am Lalala. Okay, spin na ulit. Kung ano yung maitapat dito, yun ang price ni Ma'am Lalala. Okay po. Oh my God! $20 petot. Oh, ganyan na mangyayari daw. Hindi naman natin ito tatapusin, di ba? O ganyan lang yung sample. Basta ganyan yung sample. Trial lang to guys, trial. Guys, trial lang. So, ganyan ang game. Okay. So, yun lang guys ha. Hindi na natin to i-spin lahat dahil wala namang trial lang to. Ang nakaka-excite dyan, yung price, kung ilan ang makukuha mo. Okay, so ito yung second game natin na bago. Bago sa panlasa. So yung kanina, tsaka ito yung expect natin na palaro. Starting bukas na ba yan? Starting tomorrow. O, ayan guys. Ano pa, Ma'am Ens? Okay na ba to? Ito, may tayo. May 2 games tayo na nabuo. Pasok sa banga, sabi ni Ma'am Lalala.
Rob Tag, mag shout out. Bell all sa'yo ulit. Dapat may jackpot price sa spin. Sabi ni Sir Taogama. Ayun, may jackpot daw. 9 a.m. Pinas time start na po. Ako bukas, sabi ni Ma'am Lady Boss. Naku, maaga-aga to ah. Pwede din naman lagyan ng jackpot at bokya. Ay, masaya to. Pwede nga, o nga. Pwede lagyan ng bokya at saka jackpot. Unahin natin ang ruleta price at ruleta name, sabi ni Ma'am Lady Boss. Sana makahabol ako niyan, ma'am. Sa Manawag kasi kami magsisimba. Hindi dito sa may sa may malapit sa amin, Ma'am Ens. Kabilang baryo pa, kabilang bayan. Hindi lang bayan, ilang bayan ba yung madadaanan namin. Kami na bahala maglagay nun, sabi ni Ma'am Ens. Limang bokya dyan. Tapos ang jackpot, isa lang. Diyan kami nagsisimba, Ma'am Tep. Makikisabay lang ako bukas sa kaibigan ko kasi dadaan sila dito. Sasaman, na ako. May kisabay na. Try natin tong ruleta price at ruleta names. Napili ko pero wag excited sa price para mas ma-excite si Bokya lumabas. Ma'am Inday, totoong laro na tayo. Okay. Lagyan natin ng Bokya, ma'am. Nalagyan natin ng Bokya at saka jackpot. Wala nang dumagdag naman na sa form, di ba? Same lang. Same lang tayo. Dito si Ma'am Lalala. Okay. Spin na natin muna ang names. Type game.
Okay, guys. Spin na tayo ha. Type game, guys. May, ano na to? Totoong laro na to. Totoong laro na. Asan na kayo? Ma'am Cherry, meron ka ba dito? Ayun, Ma'am Cherry, meron. Game. Game na? Okay, game. Sa name pa tayo ha, name. Ala! Asan ang pangalan ko? Ang layo. Okay, alisin na natin or Anli? Aalisin Ma'am Risa or Anli? Anli win or remove? Anli win or remove? Okay, si Sir Taogama. Ang magiging price mo, ano kaya? Asa na si Ma'am Ens? Ma'am Ens, okay po ba? Ma'am Risa, okay po ba? Ang ating spin. Price spin. Only win po natin. Okay, only win daw. Sige, balik natin mamaya si Sir Taogama. Iikot na natin ito. Spin na ba? Spin na. Spin na. Ay! Ay!
Sir Taogama, you won 50. Ayan guys, 50 si ano ha. Sir Taogama, baba mo na lang dyan yung ano mo, yung Gcash mo please. Sir Taogama, 50 po. 50 po ang inyong nakuha. Ma'am, ilang ikot? Ma'am Risa, ilang ikot po tayo? Wala dito si Sir Yax, ma'am. Ayan dito pala, Yax Talabanas. Sir Yax, asan ka na? Yun nga yung sinasabi niya, Ma'am Risa, kanina gusto niyang sumali sa sa GC. Kaso wala siyang channel. Sir Taogama, pakibaba po ang GCash. Sir Yax, ano pong nyo, Facebook nyo? Hindi po ba kayo nakasali sa GC natin? Sa Team Risa K? Sir Yax, paki-confirm po yung yung Facebook nyo. I-add po namin kayo. Add po namin kayo, tapos magpalit po kayo ng uniform para kasali po kayo sa spin ulit. Ayan, Sir Yax, na-add namin kayo sa Facebook. Hintayin lang natin yung approval ng admin. Sir Yax, po. Ay, sa admin pala. In-add natin si Sir Yax. Sir Taogama, yung Gcash nyo po. Sir Taogama, pababa na lang po, please. Sir Yax, lapag po ang picture po sa sa GC natin. Naka-add na po kayo. Naka-add na po kayo. Maglapag po kayo ng picture doon para ma-edit po yung nyo, yung profile nyo po at yun ang gamitin nyo. So, hindi mo nakasali si Sir Yax dito? Tama po ba? Ma'am Risa, ilang ikot po ito? Ma'am Risa, ilang ikot po? Sana si Ma'am Rencel? Ma'am Rencel, naka-uniform ba ikaw?
Sir Yax, ito ba yung profile picture niya? Yung may ilaw? Ano ba yan? Ilaw ba yan o ano? Na may puti po. Ano to, lamesa? Yung parang may lamesa? Kayo po ito, di ba, Sir Yax? Ano to, lamesa? Opo, yung may lamesa. Hindi ko masyadong makita. Labo na pala. O, yan po. Sir, nag-message po kami. Ay, nag-message po kami. Ayan, nag-message po kami. Ayan, okay po. Ayan. Baba po kayo ng picture nyo, Sir Yax. Kung ano yung gamit nyo ngayon sa channel nyo. Kung ano yung gamit nyo ngayon sa channel nyo. Or kahit anong picture, tapos yun po ang ilalagay nyo dyan sa channel nyo ngayon. Yan, receive na ni Sir Toroy. Ma'am Risa, i-spin pa po natin. Ilang spin po? Ma'am Shane, ilapag nyo lang po ang picture dyan kasi kailangan po nilang i-edit. Ang ating admin lang po ang may logo. Yes, Ma'am Risa. Ilang spin po, Ma'am Risa? Yes, Ma'am Lalala. Dapat pala dalawang ano, no?
pa ako nagkanda hirap-hirap dito? Pwede naman pala dito sa kabila. Kaloka. Dito pala, lagyan mo nga sa kabila. Naloka ako. Pwede pala sa kabila. Ayaw talaga sa theft. Naka. Kay Ma'am Renzel pa ata. Asa na si Ma'am Renzel? Ay, Cherry Agustin. Asa na si Ma'am Cherry Agustin? Cherry Agustin, are you there? Present po. Okay, present. Ano na yung price natin? 10, 20, 30, 40, 50, 100. Ay, may 100 ba doon? Oo, tama. 300. Okay, game. Mas kinakabahan sa reaction mo. Ito na guys, price ni Ma'am Cherry. Nakakainis. Hinipan ko na nga eh. Ayaw pa rin. Ano kaya ang magiging price ni Ma'am Cherry Agustin? Guys, kayo na magbaba ng Gcash nyo dyan ha. Ma'am Cherry, nanalo ka ng 50 pesos. Ayan, Ma'am Cherry, pakibaba po ang Gcash, please. Pangalawa na to. Wala. Ay, ayaw niya ng ano. Ay, dito pala. Akala ko naman. Aalisin na po ba yung mga panalo? Hindi, no? Dapat po hindi only yan. Oh, so alisin ko na, ayun, alisin ko si ano. Sino ba nanalo kanina? Sir Tao? Alisin ko si Ma'am Cherry dito. Si Sir Tao nanalo na. So alisin natin dito. Ay, ano ba yan? John Albert Villa Campa. Okay. O game, ulit. Kasi uubusin ang price na nasa ruleta. O sige, alisin natin yung 50.
Sir Yax, mag-ano po kayo? Lagyan niyo po yun ng Team Risa kay Yax. I-edit mo po yung pangalan mo, Yax, tapos Team Risa kay po. Ay! Kainis. Yeah. Lumagpas pa. Nagigigil ako. Nako. Nako, Amerika. Amerika. Ano kaya ang price? Alisin ang 50? Alisin ang 50, ma'am? Oh my G. Okay, game. Wala nang 50 guys kasi inalis na ang 50. Alisin daw eh. Ma'am Cherry, pababa po ng Gcash please. Naka. Naku, parang ano. Naka! Amerika! Naka. Naka! Amerika! Amerika! Ay! Okay, isang bokya. Remove natin to, remove. Remove. So, sa pangatlong spin, wala. So, spin ulit tayo. Tama po ba? Wala na dito si Ma'am Erica, ha? Sana si Ma'am Lalala? Ma'am Lalala, saan yung pangalan mo? Lord. Okay, game. Pagbokya at isang bokya. Pagbokya at isa? Edit tatlo. Or hindi po alisin. Ano ba? So, tatlong bokya. Wala. Tatlo na. Tatlo daw eh. Bekya. Ano daw? Parami ng bokya. Okay, game. Sa name na. So, pangatlo, wala ha. So, sa pangatlo, hindi. So, parang pangatlo pa lang ito na ikot. Tama po ba? Pag si Ma'am Cherry to, alisin natin. Hindi pala naalis si Ma'am Cherry. Saglit lang, ulitin natin na ikot. Kasi si Ma'am Cherry, oh. Ikot ulit natin kasi si Ma'am Cherry nanalo na. Tama po ba? Hindi siya unli, di ba? O, isang ikot pa.
Sige, Sir Yax, i-add kita dito maya, after nito. Saan yung pangalan ko? Napakalayo, oy. Angelo. So, dagdagan natin to ng ano? Dagdagan natin to ng 50 kasi nanalo sila ng 50 kanina. So, may 50 pa rin dyan. Tama po ba? Napili kanina. Okay, tama yan. Kasi una nanalo 50, tapos si Ma'am Cherry, 50 ulit. So, lagyan na ulit na yung 50. Sino na nanalo? Si Sir Angelo. Sir Angelo! Ilan kaya? Ilan kaya? Ito ay ikatlo na. Ikatlo, ikaapat. Ikatlo? Kasi bokya yung isa, ikatlo na to. Ayan na, nag-send na ng picture si Ma'am Shanilyn. Guys, pag may pinapasupport din sa GC, punta rin po kayo ha pag may mga LS, ganyan. Ayan, 50. Yung 50 na nakuha na magiging bokya na po. Wala na yung 50. Magiging bokya po yung 50 ulit or mag-a-add ng 50. Pag bokya, pag napili yung bokya, mag-a-add ng bokya. Pag yung 50, mag-a-add po ng 50 or gagawing bokya. 50 po, baba po ng GCash. Sir Yax. Anong pangalan ni Sir Yax? Sir Yax? Yax. Ano si Sir Yax? Sir Yax, sanyan ka ba? Yung price na maubos, bokya ang dadami. Asa na si Sir Yax? Sanyan pa ba si Sir Yax? Naka-add ka, Ma'am Lalala. So, bokya. Meron ka na Yax. So, apat na ito. Apat na to na spin. Kanina kasi bokya, di ba? Okay, kaapat na spin. Wait on their affirmation. You can't wait on their approval. You can't
wait on their support. At pag naubos ang tao sa ruleta, ibalik ulit Everybody who wants to run, but I can't stop running. ulit ang na-remove pag may price pa sa You ruleta. can't stop chasing your dream just because somebody in your life is chasing it. You can't stop believing in yourself just because somebody in your life won't believe in you. You can't stop chasing the dreams of your life just because when you know when you do it, you're going to have to do it all by yourself. Lorraine. Hanggang 5 games lang naman daw to eh. So, ik-apat na to. May isang last na lang na game. Ba 300? Usog pa, usog pa. Usugin mo pa, usog pa. Konti, konti, konti. Ay! Naka, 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 naka. Kung kailan naman madaming bokya. Kung kailan naman madaming bokya. Ito na guys. Ito na. Good luck. Good luck sa akin. Oh my God! May 100, may 500, may 10, 20, 30, tsaka 40 pa guys. Oh my God! Ngumtep, kunin mo ang 500 kasi 2 days na lang birthday ko na. Aba, ipagdasal mo dyan, Mamerika, aba. Ipagdasal mo, Mamerika! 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 Ipagdasal mo! Oh my God! Oh my God! Oh no! Kung kailan napili, doon naman bokya, ako'y nanggigigil. Kainis. Yoko na. Yes, sir, Ban. Naka-add na po.
Kaya nga eh. Kainis. Nag 500 na eh. Nayamot si host bo. Hamumtit. Kainis. Kung kailan na pili. Nabokya. Ako'y nanggigigit. Ito na. Boss Butchog na to. Pag ito. Nako, parang kay Renzel pa. Asan si Renzel? Renzel Francisco, andyan ka ba? Ma'am Erica, may kasama na po kayo. Agoy Ate Renzel. Yan na si Ma'am Renzel. Good luck sa win. Kasi pinagdasal nyo na bokya eh. Yan tuloy. Bokya tayo. Wala tuloy 100 si Ma'am Erica. Diba sabi ko sa inyo, di lang ako ang bokya. Kasi kita mo? Ma'am Erica, kasi sinabi mo yan. Pag na 500 tayo, di may 100 ka. Nako, delikado. Naka. Ma'am Renzel. Buti pa si Ma'am Renzel, hindi bokeh oh. May 40 ata siya eh. 40, yan, 40. Remove, bokeh ulit. Ay, wala na, last na pala. Ay, hindi, isa pa. Isa pa kasi bokya eh. Tama po ba? Tama no? Isa pang spin. Kasi bokya. Ako'y nanggigigil talaga. Ma'am Renzel, Gcash mo, may 40 pesos ka. 40. Kay Sir Van Lloyd ata to eh. Kay Ma'am Lalala. Naku, Ma'am Lalala, magdasal ka na hindi bokya ito. Ano kaya ang magiging price? Nako, parang 500. Naka. Yan ang sinasabi ko. Ma'am Lalala, welcome to the club! Dami, katabi ni 500. Haha. Add bokya ulit. Sige.
Spin ulit. Spin ulit kasi bokeh tayo lahat eh. Welcome to our club, guys! Tatlong magkakasunod na bokya, haha, sabi ni Sir Lord. Sino kaya? Si Sir Lord. Sir Lord, hindi ka po naka-uniform. Hindi naka-uniform si Sir Lord. Ma'am Jocelyn. Ma'am Ens, masaya kasi may kadamay ako. John Vincent. Naka. Ito na. John Vincent na si Jowa to. Jowa. Nako, Jowa. Galingan mo para may pang-date. Ito ha. Good luck, good luck. Hindi po pwede sumali kapag di Team Risa K, sabi ni Sir Lord PH. Sir Lord PH, ang advantage po kasi ng naka-uniform ka ng Team Risa K, may special spin po pag nasa loob ka ng GC at naka-uniform. May special treatment po sa ruleta pag nakapasok ka sa GC. Pag bokya, bahala na si ruleta. Parang hindi naman, Sir Vincent. Parang mapupunta ata sa ano. Hindi din, malabo din. As usual, bokya pa rin. Aba, ang last game ay hindi nagpapaano. Dahil puro bokya, okay? Last game to pag na may nanalo, guys, ha? Si Ma'am Shanilyn, ang bongga. Ay, Ma'am Shanilyn. Sino ba yung nanalo kanina? Ma'am Lorraine. Ay, mukhang si Ma'am Shanilyn nga. Si Ma'am Shanilyn nga. Good luck sa prize. So, sobrang, nabokya, sino kaya ang susunod mag-join sa bokya? Nako. Parang may chance, may 100 pa tayo, may 500 pa. May 20, may 30 pa. Okay. Lorraine, good luck sa 500. Bokya ulit. Bekya. Ayaw talaga magpalas game, ha?
Gustong palaki ng timbokya. Ma'am Risa ko, ay Ma'am Ens, baka maaga nga si Ma'am Risa mag-LS bukas 9. Bebiyahe po kasi kami eh. Guys, agahan nyo magising nga para may kasama si Ma'am. Ma'am Risa sa taas. Nako, Ma'am Jocelyn, good luck sa'yo. Ate Just, welcome to the club. Or should I say congrats? Naka. 10 pesos. 10 pesos. Si Ma'am Risa, agahan nyo guys. Kasi ako mamanawag kasi ako. Parang maganda na ubos din yung tao. Kasi dumadami yung bukya. Pag naubos yung tao, add ulit lahat ng entry. Then tanggal lahat ng bukya. Yung natirang price na lang yung ruleta. Then simula ng panibagong bukya. Guys, huwag muna kayo umalis. May bingo daw. Asa na kayo? Nagsaalisan na, may bingo. Yes, Ma'am Risa. Asa na kayo guys? May bingo pa. Alisin na tong ruleta. Asa na kayo guys? May bingo pa. Ay, ba't to?
Yun na guys yung form. Sino kaya ang mananalo? Yung number ko, same pa rin kaya? Same pa rin? Hindi na ako magpapalit. Ano ba yun? Ma'am Erica, Ma'am Wait. Sige lang, ma'am. Mag-fill out ako din ng number. Type kayo ng done guys ha. Done na kayo sa bakas. Ay, sa bakas. Done na kayo sa form, guys. Done na kayo sa form. Ito, bakasan natin.
Ano yon, Albert? 2130 po yung dulo ko. Panote na lang po. Sino to? Si Albert Morales. Palitan mo na lang, Albert. Palitan mo na lang. Yan yung form. Palitan mo na lang. Albert, palitan mo na lang, be. Dinilit ko yan. Palitan mo na lang. Yan, done na daw si Amrisa. Guys, mag-done kayo pag done na sa bakas ha, para mag-start na tayo. Type kayo ng game, guys. Pagtapos na kayo nagbakas. Daming lamok. Sige ma'am, sa sunod na lang po ako, salin na po ako fill up ng form. Albert, nagbaba ako ng form. Palitan mo na lang. Ayan o, andyan yung form, binababa ko. Didelete ko, tapos ilagay mo ulit yung number mo. Miguel out, shoutout lady po, sabi ni Sir Carlo. Sir Carlo, mayroong pa bingo. Join po kayo. Ha? Albert Morales? Albert, pag dinilit ko yung entry mo dito, pwede ka pa makapag-fill out dyan. Kasi ganyan yung nangyari kay Shanilyn. Diba? Nag-delete ako sa kanya, pero naka-fill out pa siya. Maliban na lang kung
Try mo Albert, kasi si Ma'am Shanilyn noon, tsaka yung iba, pag dinidelete ko, nakaka-fill out sila ng bago. Guys, type kayo ng game. Mag-alas 10 na. Type kayo ng game, guys. Pag tapos na kayo, mag-fill out dyan. Para mag-start na tayo. Hintayin natin si Albert. Saan si Ma'am Erica? Sir Albert, binaba ko na po yan yung form. Sir Albert, ayan po oh. Sir Albert, yan na po. Opo, Sir Albert, andito na po. See, sabi ko sa iyo eh. Pwede ka pa rin mag-fill out. Basta pag dinilit ko yan. Ayan, game na guys. Done na kayo sa bakas. Game na. Iikot na tayo.
Nakamute pala ako. Kainis. Type na kayo dyan guys kung ano, wait lang daw si Sir Van Lloyd. Hindi ma'am, ma'am Erica, naka-silent ako. Kala ko nakamute ako. Kala ko naka-off. Ano ba yan? Ay, akala ko naka-on na. Kala naka-off pa. Okay na po. Ayan, game na. Mamaya pa yun, magbo-break. Ay, alisin natin to. All the steps, 39. More than 11, 37. Your face is dirty. Number 30. One score. Number 20. Trombones, 76. On the sky, 75. Ask for more, 34. Lucky 7, number 7. Four score, 80. Tickle me, 63. Clickety click, 66. 6 and 9, 69. 2 dozen, 24. Halfway there, 45. Key of the door, 21. Line, 50. Half a crown, 26. Heinz varieties, 57. Valentine's Day, 14.
Straight on through. 82. Queen B. Boy, 7 na. Na all. 73. Bang on the drum. 71. 4 dozen. 48. All but one. 89. Baker's bun. 61. Cup of tea number 3. Sweet 16. Staying alive 85. 3 dozen 36. 2 fat ladies 88. 2 little ducks 22. Rugby team 15. A duck and a flea 23. Garden gate number 8. 5 dozen 60. Jump and jive 35. Gateway to heaven 27. 70 plus 9 79. Tom Mix number 6. Cameron's Den number 10. Life's begun 41. 1 dozen number 12. You're late 38. Nice and shine 49. Unlucky for some 13. Danny LaRue 72. Now you can vote 18. Tweak of the thumb 51. Up to tricks 46. Me and you number 2. Man alive number 5. 5 and 6 56. All the 5s 55. Goodbye teens 19. Knock on the door 64. Time for tea 83. Come in for your tea 33. Fat lady with a cane 87. Candy store 74. 70 number 70. Duck and dive 25. Weeks in a year 52. 4 and 7 47. You're doing fine.
29. Knock at the door, number 4. Heaven's Gate, 78. Saving Grace, 68. 1928 puro. On its own, number 1. Purito, 43, 44. Clean the floor, 54. Dancing Queen, 17. All the 4s, 44. Life begins at 40. Old age pension, 65. Make them wait, 58. Stop and run, 81. Winnie the Pooh, 42. Ilabas ang puro, guys. Puro. Stuck in a tree, 53. Doctor's orders, number 9. Get up and run, 31. Daming Turn puro, to the ah. screw, 62. Between the sticks, 86. Anong puro mo, lalala? Inday Tef, Mami A. Daming puro. Ang saya. Brighton line, 59. Nako, umaayon. Oh, lumabas na. Lumabas ng 59. Naku, puro si Ma'am Risa ng 11. Duck and its weight, 28.
Welcome, Mami A. Sino na? Wala pa rin? Buckle my shoe. 32. Inday Tep 28. Albert. Ang layo ng puro mo, Albert, ah. Albert Morales, 19. Ay, 19. Asan na yung puro niya na, 28? Ah, okay. 28 dito. Pero ang layo ng puro mo. Doon ka lang, nagpuro, ang layo ng puro mo. Albert, may badge ka ba? Albert, may badge ka ba? Ba't di ko nakikita dito? Ma'am Erica. Nga. Dito sa sa isa ko, ayaw lumabas yung Ayaw lumabas yung badge. Kaya,
Type game, guys. Dan bakas. Game na. Game. Jump and jive 35. All the steps 39. Weeks in a year 52. On its own, number 1. Garden gate, number 8. Three dozen 36. Danny LaRue 72. Knock on the door 64. Rugby team 15. 5 dozen 60. Last game na to, guys. Ha? Last game. 79. Up to tricks 46. Heinz varieties 57. 7 dozen 84. All but one 89. Queen Bee 73. All the fours 44. 6 and 9 69. Between the sticks 86. Old age pension 65. Gateway to heaven 27. Ask for more 34. Life's begun 41. You're doing fine 29. Clickety click 66. A duck and a flea 23. Duck and dive 25. Clean the floor 54. Me and you number 2. Sweet 16. Time for tea 83.
Two fat ladies, 88. One dozen, number 12. Legs 11, number 11. Key of the door, 21. Turn to the screw, 62. One score, number 20. Two little ducks, 22. Seven plus 7, 77. Life begins at 40. Brighton line, 59. Tom Mix, number 6. Four and 3, 43. Buckle my shoe, 32. Four score, 80. Stop and run, 81. Saving grace, 68. Fat lady with a cane, 87. Four and 7, 47. More than 11, 37. Three score and 10, number 70. Heaven's Gate, 78. Baker's Bun, 61. Lucky 7, number 7. Dancing Queen, 17. Get Up and Run, 31. You're late, 38. Valentine's Day, 14. Now you can vote, 18. Your face is dirty, number 30. Made in Heaven, 67. 4 dozen, 48. Unlucky for some, 13. End of the line, 90. Nice and shine, 49. Staying alive, 85.
flying. 50. Two dozen. 24. Half a crown. 26. Winnie the Pooh. 42. Doctor's orders. Number 9. You can't wait to be with you. You can't wait for their affirmation. You can't wait for their approval. You can't wait. Ma'am Ens, nag-Inday Tef. You gotta run and look behind you and say, everybody who wants to run, run, but I can't stop running because you're not going to. Listen to me, hear me. You can't stop chasing your dream just because somebody in your life is chasing it. You can't stop believing in yourself just because somebody in your life don't believe in you. You can't stop chasing the dreams of your life just because when you know when you do it, you're going to have to do it all by yourself. Di ako nakapagtanto sa sabi ni Ma'am Ens. Ano yan? Void yan, ma'am? Habol ako sa 10. Ako nag-end tantos kanina. Naghugas ako puwet ng pamangkin ko. Congrats. Indicted na daw eh, si ma'am. Next game po ako sali. Ma'am Ens, last game na to. 10:22 na tayo. Na-miss lang pala. O, ikot ulit. Ikot ulit. Seryoso kasi. Come in for your tea. 33. Ma'am Els, last game na natin to. 10:27 na. Next na, pa-game pala. Next na, pa-game pala. Wala pa rin. Nakala ko may 33 na. Cup of tea number 3. On the sky. 75. Sa akin, malayo pa. 16 pa to eh. Candy store. 74. Straight on through. 82. O, ayan na. Meron ng bibinggo. Wala pa rin. John Albert. Sabi na nga eh. Ano sabi yun? Isa pa ba? Maaga pa ako bukas eh.
Yan ang number niya. 31, 40. Wait, Maminda. Yes, Mamins. Yes po. Patamsak po ng ano. Guys, saglit lang. May patamsak si Mamins. Guys, agahan nyo. Bukas para may kasama si Ma'am Risa, ha? Kasi alas 9 siya. Yung kay Ate Risa. Saglit lang, guys. Saan, ma'am? Hindi ko makita dito. May na ano na ba si ma'am? Ma'am Ens, hindi ko makita dito sa ano ni Ma'am Risa. Nakaset na po ba? Ba't di ko makita dito? Hindi pa ata nakaset. Nakaset na ba, guys? Binaba na po. Ay, binaba na. Ah? Ayan na, guys. Patamsak. Hi, Ma'am Lilian. Miguel out shoutout. Guys, patamsak sa binaba ni Ma'am Risa. Ay, I love the color. I love the color, madam. Baby Feng. Ma'am Lilian, shoutout sa'yo. Ma'am Lilian. Hello po, agahan mo next time, ma'am. Pababa na po ako.
Ma'am Risa, thank you po. Ma'am Ann, Sir Van, lahat po ng Team Risa K. Good night po. Good night sa lahat. Congrats sa mga nanalo, guys. I-share nyo na rin, guys. Sa community natin. Paalam, good night, boss. Thank you po. Sa lahat po, thank you po, Ma'am Jocelyn. Bakit yung hashtag ko lumabas dito? Good night, bye-bye po. Mami A, Ma'am Erica. Paalam po, Sir Van. Thank you po. Thank you sa pakikiisa, sabi ni Sir Van Lloyd. Yahoo! Di na nababa kanina eh. Ano daw? Good night po, Mami A. Thank you po. Bye-bye.